So mga Indians, mga Indians no, dito tayo sa may Motor Ace no, Motor Ace, Barangay Gayaman, Binmali, Pangasinan mga Indians. Ngayon papakita ko lang yung available na motor dito mga Indians at yung location yung mga Indians, kung saan mga Indians. Tara mga Indians, samahan nyo ako. Mga Indians, along highway lang siya mga Indians no. Halos tapat siya mga Indians, ano mga Indians, yung GRP Trading Incorporated yan mga Indians no. Ito mga Indians, papuntang bayan ng Binmali. Ito naman papuntang bayan ng Dagupan, Pangasinan. Mayan, halos katabi lang siya ng ano mayan, dun sa mayunan, yung Rufina Square. Tapos yung binablog ko na sidecar doon banda mayan, so andun lang siya. Ito mayan sa ito. Ayan so. Yamaha motorcycle dealer, Honda, Suzuki, Kawasaki, Motor Ace. Ayun mayan no. Dito siya pa tayo mayan. Pasok tayo mayan sa loob mayan, tara. Pinabuli ito mga so ano mga so yung Honda Beat na version 3 ito mga na yan kulay gray and mga so tapos yung Honda Beat na kulay red no available dito ano yan so tapos yung Honda Click mga yan no ayan yung Honda Click mga yan 160 ayan Honda Click 160 ganyan yung design nito available din dito. Tapos yung TBS no? TBS yan TBS available din dito TBS. Tapos may yan ito yung Honda CB150X available din dito ayan no? Honda CB150X available dito ayan maganda po nito. I-vlog na dito muna yan sa pagbalik ko yung presyo kasi wala pang presyo nakalagay. Tapos yung ito naman yan yung Yamaha yung ano to ADB 160 available din dito. Suzuki Avenue available din. R150 pa lang ayan R150 yan Yamaha ayan. Tapos dito available yung PCX ayan PCX ayan yung PCX available dito. So may ngayon lang ipapakita ko ngayon sila yung hapon ko ngayon so balik dito naman sa presyo at sa may Motor Ace no? Okay mga no, dito sa may Motor Ace no, Barangay Gayaman along highway Binmali, Pangasinan yung available motorcycle ito mga Indians no. Motor Ace mga Indians no. Okay mga Indians no, salamat sa panonood. God bless you, more power, keep you sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Indians.